Rice cooker. Tingnan yung adobo ko sa rice cooker. Ay, nako. Ayan, no? Ang sarap ng adobo ko. Puro karni. Kita nyo yan? Ang aking adobo. Sitaw. Sa rice cooker. Kumukulo-kulo pa. Luko-luko-luko. Ha? Patayin mo. Patayin mo yung... Patayin mo. Ang aking rice cooker ay pwede sa bake, congee, pwede rin yan sa mga ulam-ulam. Diba? Ang galing yung aking rice cooker. Nag-adobo ko dito. Yan, adobo sa rice cooker. Pwede rin mga chicken luto dyan. Pwede rin kanin. Diba? Ganda ng aking rice cooker. Ano masasabi niya sa aking rice cooker?